Insarat, ikaunom, salamatu minad darar, siwa inkaunan si mujahid, salamat ring amudara, lapas ring hakatan, sawab di niya ika tunay sin jihad. Intiyak bahasa law niya darar, dia law niya sin buta, nama, buta, wal araj, atawa aun tingka wa siya, atawa pukulin sikin niya, wal marad iban sakit. Atin ay mujahid, sigay siya makita, sigay siya kung pukul, atawa kung siya tingka, iban makasay siya, malasig siya. Naon parman sin Allah subhanahu wa ta'ala hinang nadalil laysa 'ala al-a'ma haraj wala 'ala al-a'raj haraj wala 'ala al-marid haraj. Wayron lo nga to siya at naman siya di makapag-jihad. Wayron lo siya si buta. Wayron lo siya to siya si tingka. Wayron lo siya lungat sa tao na siya. Hindi siya sila makapag-jihad. Hinapusan syarat wujudun nafaka. Ini kiawa ding haparman sin Allah Ta'ala laysa 'ala ad-du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj ila nasahu lillahi rasul. Wayroon nung niya haraj hatinya wayroon dahil siya dusya sin mga sila malamma mga du'afa sin mga sila minasakit iwan si mga sila amuin wayroon tawakan nila hipag napaka apabila ingkaunan nila ikhlas na paulay ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Minsan sila rin makapag-jihad wayroon dosa nila sabab malamma sila nasakit sila iwan minsan sila bukod nasakit iwan bukod malamma wayroon tawakan nila napaka ipag-jihad fi sabilillah in sila nila paalagan para Rasul wayroon dosa niya tuminggal sa jihad kaysa rin siyabab niya nagbalik siyabab long yung jihad maglagi siya at ipamipan niya at ipaggasto maglagi ba siya mahal na mangwayroon ipag napakatantan tuloy kita makapag-jihad amoy ni saat ini amo na seriin hatya maray naglamuot in pamahaksit ka mo ko. Minsan yung kamo di mo lungog ka pa yun, doon maray lungog may tanawagan. Magpindamit siya rin. Apawila yung jihad pato kibana. Imbis na na ito ini, kaya ko naghibo, apawila ikaw na si jihad pato kibana. Tama ito imbis na ako ng sulit na pa. In Islam, in Bulu, in Afghan, in Pito Saratin. Apabila ikaw ng jihad balikan ko fardu kifaya. Nabang siya fardu ay biya sinaming hukuman timog na nahula nga tumihaon ang tananagduarwa sa ako isulat ko atawari atawa hindu katawari sa alamatay ko marayaw pa hindu siya supaya mapasawa at ang biya mga us-uson bukod na sa kalagyan tabi sarahon kanyo minsan wala kasulat magkulang maglabing bisarahon di bihaon ako na bisara na kata iban ang bisarahon bihaon hukuman sin fardu ay may tabang bitya sin fardu kifaya na inatali na mo pagka mabang si magdawa sin fardu kifaya mareuli na yun isang kita magkarungog picture explanation biya hating hantang niya along kay niya ko ang fardu kifaya ang kanalang kuara kala wala kaya pahaman marayaw singka iwanan ang kanda naglamuot yung pagpawa mataon siya magbitsara magjihad ka mulong niya punulong niya jukop na yung sarat doon ka niya naon na yung sarat nayari muslim na ka mo makil balik na ka mo naon na akal niyo mahardi ka na bakata usog din ka ng taon na salama minagdara ganit yan away lang niya gasto niya Amerika tinapusan na amin wujudun napaka ang kanakaming kasigpitan pasasin nila yung pagnapaka laos yung bihawa lang niya support may finance may budget nadapon lang niya wala pa ka mo nagjihad hiyatin nyo na muna yung kitab bang kuno naman yung sarat kalagyan sin jihad ang pagka mo magjihad napaka na nag-usos ka mo si muod pa jihad ang pagka mo sa maglagsin napakan
Awas malapay na yung kata magsakit o magbigay sa sinapakakan eh. Balikan ko yung bitsaret, wapagila yung kaon siya, pado kipaya. Pado kipaya. Ang kanahin na po si bitsara, nasa puti Dr. Wahba Zuhaili, pasalan sinapakay namin sarap hinapusan, laong niya, wa amma fi asrina fad-dawlatu timidul mujahid bisila wal nafakan. Ama siya natulong na bihaon, na dawla, hula na long niya, pamarinta na long niya, indumihil, sin sanjata iwan napaka hamujahid. Sabi siya Syrian. Syrian siya. In President nila Hafiz Assad. Ay sila madara na magtigtig ba sila ng Israel. Nawangin Islam ang nahula niya. Igo dahil na marintayan Muslim tuod purna. At tawan nag Muslim. Bawas makabak yung kalo Islam. Kalo ng kawasin satro. Ang kawajiban magdapakarihay ni. Pagpaon sing katan, kalalagyan ng pagsiyapan mo na yung hula. Amo na yung pamarinta. Ang kana siya nasabot niya. Habihaon long niya masana to, bukod na da siya nakauna. Pasarama sana to, in dumihil ka to, sanjata, iwan dumihil na paka, amo na yung parinta. Nara ka, lao magbasa siyang kitab, lao niya parinta yung dumihil. Namo kung bihad, ang kana siya may mapaham. Amo siya lang kung maglamukot yung pamham. Tabi yan, maglamukot yung pamham. Nara ka, lao magkabasa siyang kitab bihad, ang kandalong na subay mamarinta na mo yung Islam. Bakit bisarahin na po siya? Ama siya natulong niya bihaon. Tumukbal sin sanjata iwan napaka. Amo na yung pamarinta. Ula, daw na. Saan ka nalong na nabihain yung pagtsali? Pasala sinayong pamarinta. May pamarinta. Na magbalik kita matulong pa na bisara ito nagkauna. Hambok na nga katitipuan sin sakro. Papagliwot-liwot ng tikilan ka. Kami lang niya na di sa kami makapag-jihad. Sabi ng pamarinta Islam bihaon. Nawasan pa sa kawaita. Kaya rin sa bulong niya kapag parinta na sinulong jihad. Balikan ko, bang sadya ko na mong kalagihan nila yun, bisay rin kung nakuha. Saling kalagan na ito, pado ay bukong pado kaya. Saan nagkasulat ang kitab, ilang malingkat na malilay siya, harakala makabak kita sa maglulay lang niya, ama rin kalagihan. May maunin mga sarap inikatan, nabunal, apalila, ingkaw ng sindihan, pado kaya, hindi na daw mag-discuss. Hindi na daw mag-discuss. Nabang pardo ay, di ala sinamay, nasulat na to, amo pagkausog. Minsan yung babae, kaingatan na to, bata-bata, ambil pa ipon, amin tao kialiburan na sinutang, yun sila itong kataan kawagiban. Amo rin di makaakad dihay ni, amo in, ang nasa exception niya, amo in huway rumuto di laos niya. Kasi mga marday, mga tao nasakit, ako siya namin, yung sakit nila ng hospital na kasi magulang. Ito yung kapag-jihad, may isang papardo ay narumahin namin. Huwag mahin namin. Sugpat yung kahoy niya, muna indexo siya indiksyo. Ngayon niya ito, apabilin niya, kana sinalatin niya, pangsad niya siya malasig, mag-jihad niya siya, na inshallah, lakpas siya. At tawag siya mga na-paralyze, ay mga sila ito, mayroon bisan nila. Pas din doon, bang aon na laos niya, suway siya, mag-jihad kayo sa bilin. Na maray asawa na, aming syarat kagyan ni. Balikan ko, yung syarat ini, apabila ikaw na si jihad, pardon ibayan. Ang pardon ay malaraking syarat.